What's up guys? Isang magandang tanghali po. Ayan na. Dito kami ngayon sa Kasan Nicolasan ulit para mag-stud ang aming alagang si Zairo. Yun. Ito po yung client niya na nakaraan na nag-anak po ng 9 puppies. Yun, repeat client po natin to. Pangalawa ni Zairo sa kanya. Sana hopefully 9 ulit or 10. Malaki kasi yung dami. Tara, let's go guys, samahan nyo kami. Matapos na. Alright, second session po. Kasan Nicolasan, Rosales. Ngayon si Mag-drone. ayan yung size niya. Alit-lit. Napitan guys kasi napabayaan. Sobrang liit. Yung chihuahua na. Parang chihuahua na yung size niya. Nabot niya. Ang liit. Wala ka dyan. Sakyan niya nung ano eh. Anong ba na? Maliwanag yung ay maliwanag yung kasi puti. Tara, bati mo. Kaya Pakadito si Zairo, no? Maliit, sige, wanat. Alam mo, kailangan ito kung malaki yung pwede niya. chihuahua. Wala. Yung anak niya, kamukha niya, maliit din. Yung pagpapatungan. Ganitong oras din yun, sir. No? Same lang din ang kasama ko. Yung 9 puppies. Di ba? Ganitong oras din yun. Same yung kasama ko. Doon tayo sa gilid. Yun. Parang mauulit-ulit yung nangyari nakaraan. Same assistant. Same dog. Yan na, nakatap na siya. Baba mo lang yun sa pagkakas. Masaya mo sa Zairo guys. Lock and load. Ayan, sobrang liit. Good boy. Yun, sa mga gusto mag-stud dyan ng Ulanong Shih Tzu, ayun no? Comment down below. PM mo lang si Magic Hands TV. Balik lang to guys, walang 2 kilos to. 1.9 ang araw ko nakaka. Lit. Lit din no? Dito pa. Ang sabi, laki na din. Right, makalimlim ang langit. Sana ulan. Init. Kiss mo. Run. Parang isang kagatan lang yung ulo. And guys, liver nose din sir, no? O yun o guys, try ko yung dam pero yung anak puro liver. Liver nose din yung tinira nilang anak dito. Ganda ulit. Dalawang liver. Wala ka dyan naman. Gold to eh, gold. Gold ang pwede niyan. Gold liver po yung anak niya. Grabe ganda. Mas dark ko yung isa. Mas dark. Yun sana iiwan na talaga namin. Oo. Ito po yung pinakamadaming anak na nabuntis na sa Zairo. 9. Yung sumunod dito yung 8. Saan na yung 8? Mahaldan ata. Mahaldan.
mahanap yung isa na ano, hindi ko mai-post tuloy. Yung client namin from mga taram, ma'am, comment nga kayo ma'am kung makapapanood nyo ito. Yung client ko from mga taram na 19 yung anak. Ito din po yun. Hindi po si Minsit. 19 po sir. Maliit lang sir. Pero 9. Maliit. Malaki lang ng konti doon sa aso. Minsit. Alright. Sa mga hindi pa nakafollow dyan, please like and share naman po. And please follow. Bye-bye. About picture.